for trying some snacks from Korean snacks, okay? So I have here some it's like a wafer, like that. And then I got the second flavor. I got two flavors. This one is hazelnut and this one is chocolate. Yeah. And then I got this pepero, which is, natikman ko na talaga to. Alam ko na yung lasa nito, pero tatry natin siya ulit. So, yung flavor niya ay white cookie. And then, meron tayo ditong ice cream. Meron tayong power cup. Natikman ko na yung soda flavor nito and yung chocolate flavor niya. So, yeah. And then, meron tayong dito nougat bar. Yan. And then, meron tayo dito, hindi ko nababasa, pero ice cream siya. Yan. And then, we have banana milk, yung favorite ni Jungkook. And then, meron tayo dito ng onion ring. And then, meron tayo dito ng rosé bulldog noodles. Pakita ko sa inyo yung packaging niya. Wait lang. So, ito yung packaging niya. Ang cute to. So, na-try ko na yung creamy carbonara, and yung original niya. So, ano kaya? So, mag-start muna tayo sa noodles kasi baka, actually no. Mag-start tayo sa ice cream. So, start tayo dito sa nougat bar. Ooh! Wow! Ito siya. Wow! Well, parang siyang Magnum, pero Korean version. Like, na lang natin to. Parang cornetto version ng Korean. Buksan natin. Wow! Wow! Uy! Oh my God! Tignan mo yan! Wow! Buksan na natin buo. Oo naman! Ano kaya flavor nito? What? Wow! Interesting yung flavor niya. Parang bubblegum yung flavor. Parang pop rocks yung nasa taas niya. So, yun. Hawakan na muna natin to kasi baka mag-melt siya. Look ka. Hala? Dapat hinali ko na lang pala to. Ito? So, nakalimutan ko pala i-rate. Ito, 7 out of 10. This one. Nougat bar. And then for this rainbow, parang bubblegum ice cream, I'll rate this 9 out of 10. Nagustuhan ko siya actually. Nagustuhan ko siya. So, ang next naman, matitikman natin is itong power cup. This is a great flavor. Uy! Parang ang sarap na ito Look at that. Wow! Parang, Ewan ka. Parang kailangan ko ata ng ano na ito. Wait lang guys, Hirap. So, eto, I'm back. So, nabuksan ko na siya. Ang sarap, grabe. Sige. Buksan natin.
Yun. Amayin muna natin. Ooh, bango. Ayan yung mukha niya. Para siyang Funyuns, pero di pa ako nakatikim ng ganon. Sarap din ah. Ang fairness ah. Sarap. This is Nongshim onion ring and masarap siya. Ten out of 10 to sa akin. Masarap. Hindi siyang gaano kaalat. Tama lang yung alat niya. So, masarap siya. So, eto naman. Dessert time. Titik muna natin to. Ayan, yun. Buksan na natin. Ayan. Ayan siya sa loob. Marami pala. Marami siya. I've tasted this before and promise, ang sarap nito. Ang pangalan niya, White Haim. Ayan siya. Hazelnut yung cream niya. So, hot. Hot niya. Parang halos lahat naman ng snacks ng Korea masarap. Hot. Hot. 10 out of 10. Ang next naman is Choco Hazelnut na din, Choco Haim. Same brand siya. So, ayan yung loob niya. Ito na ako kasi dating hindi ko po ito natikman, yung chocolate na flavor. Yung mga biscuit ng Korea, hindi sila ganun ka-tamis, tama lang talaga. So, 10 out of 10 din to sa akin. And lastly, our pepero. Wow! Hooey! Excited. Ayan siya. Wow! Ha? Hindi ako sponsored, pero kung gusto nyo rin mabili yung mga items na tinry ko, punta kayo sa parang store nila sa Grab, Ego Mart ba yun? Basta Ego Mart. Ito, 9 out of 10 to sa akin. Dati binabaan ko to so alam ko na yung lasa niya. So, overall, masarapan naman ako sa lahat ng snacks na kinain ko. So, anong pang ginagawa niyo? Bumili na rin kayo ng mga Korean snacks and mag-try na din kayo. And bye! Like, share, and subscribe! Gusto niyo pang ganitong klaseng video? Subscribe na niyo. Malay mo, trying Japan snacks naman, diba? Bye!